Hello mga kabady, this is DL's TV po again mga kabady. Welcome back sa ating munting YouTube channel mga kabady. Ngayon mga kabady, ang ating pag-uusapan ay tungkol na naman ito sa Howo Truck. Dahil marami na po tayong ginawang mga tutorial about sa Howo Truck. Nandyan yung mga paano i-cambio yung Howo Truck, paano i-operate ang Howo Truck. Nandyan na po lahat mga kabady, tutorial na po namin yan. Parang nakakaano na mga kabady, so nag-iba at nag-isip po ako ng paraan kung paano tayo mag-level up. Lagi nating tinutorial yung mga Howo Truck mga kabady. Bakit hindi natin alamin kung saan galing ang Howo Truck? Saan siya ginawa, saan siyang lugar, at kung gaano kaganda ang Howo Truck mga kabady. Yan po ang ating pag-uusapan. So kung bago ka lang ngayon dito sa aking YouTube channel, please like, comment, and share mga kabady. Para sa ganung paraan, makakatulong ka po sa akin. So ayan mga kabady, kung gusto mo ang ganitong video, panoorin mo hanggang dulo. Yun mga kabady. Base sa aking mga research o base sa aking mga pagsasaliksik ng kaalaman dito sa Howo Truck, ang Howo Truck mga kabady ay made in China. Ito mga kabady, China National Heavy Duty Truck Group Corporation o CNHTC mga kabady or Sino Truck Group is a Chinese state-owned truck manufacturer headquartered in Jinan, Shandong Province. It is currently the third largest truck manufacturer in mainland China. So ang Howo Truck mga kabady gawa ng China. It is known for developing and manufacturing China's first heavy-duty truck, Wanghe Let. So galing po siya doon mga kabady. Ang industry niya is truck manufacturing and sales. Founded 1935. Ang headquarters niya is Jinan, basta Jinan yan siguro mga kabady. Shandong, China. Areas served worldwide mga kabady. Ayan, key people si Man Chonji, chairman. Ang products po nila mga kabady ay ito ngang mga trucks. So revenue ay sa kanila na yun mga kabady. Owner, so yung owner nito mga kabady o may-ari, Chinese Central Government. So sana maliwanag po sa inyo mga kabady yan. At kung gusto nyong bisitahin sila sa kanilang website, ayan mga kabady, andyan po sa ibaba, www.cnhtc.com.cn po mga kabady. So ngayon mga kabady, magbibigay po tayo ng mga iilan sa mga produkto nila na mga dump truck o truck. Produkto po nila yan mga kabady na tumatakbo na ngayon dito sa Pilipinas o dumating na rito sa ating bansa. So isa na rito mga kabady at lagi natin itong nakikita, ang Howo 371. So ganyan po ang itsura niya mga kabady. Howo 25 tons dump truck. So product name, ayan, basahin nyo na lang yung number. At yung horsepower niya mga kabady is 371. Drive model 6x4 and payload niya mga kabady is 25 tons. Cargo box size 5,600 mm times 2,500 mm times 1,200 mm. So ganyan po ang kanyang cargo box size mga kabady. Ang kanyang gulong is 1200 R20 mga kabady. So medyo malaki-laki po siya mga kabady, hindi po katulad ng mga sinaunang Japan na truck natin yung mga Isuzu na yung gulong niya is 10x20. Ito mga kabady is 12x20 ito mga kabady. So ayan mga kabady, patuloy po natin. Ang 371 mga kabady ay merong 6x4. Meron din siyang 8x4. So ito mga kabady, product name, Howo Dump Truck 12 Wheelers. Product number, so kayo na naman bumasa niyan, at horsepower 371. Model drive 8x4. Payload niya mga kabady is 45 tons. Cargo box size, so kayo na rin ang bumahalang bumasa niyan mga kabady. So ang tires niya, yung mga gulong niya is 12x20 mga kabady. So ganyan po, nakikita natin yan lagi sa mga daan, ang mga klaseng truck na ganyan. At idagdag po natin ang Howo 380 mga kabady. So ang Howo 380 mga kabady, meron din siyang 8x4 o 12 wheelers po yan mga kabady. Payload 45 tons. Cargo box, kayo na naman bumasa. Tires niya mga kabady o yung gulong niya 12x20 pa rin yan mga kabady. So meron din silang 6x4 mga kabady. Ang payload 35 tons. Cargo box niya, kayo na naman bumasa dyan. At yung tires niya mga kabady, yung gulong niya, ganun pa rin mga kabady. At meron din silang Howo 420 na tumatakbo na ngayon dito sa Pilipinas mga kabady. So ito nga, body niya mga kabady, ayan kayo nang bumasa niyan. At yung engine model niya mga kabady is D10.42 Euro 2 mga kabady. Yang 420 horsepower na Howo na tumatakbo ngayon dito sa Pilipinas ay mga ganyan po ang kanyang makina. D12.40. May 6 na cylinder, inline 4-stroke, water-cooled turbo, charged and intercooled direct injection. So ang horsepower niya mga kabady ay 420. So
lahat ng truck na nabanggit ko mga kabady ay iilan lamang sa mga nakarating na ngayon dito sa Pilipinas. Meron ng TH7 ngayon na bago, yung pinakalitis nila ngayon dito. Dumating na yan dito sa Pilipinas. Tumatakbo na yan ngayon dito sa atin mga kabady. So, ganyan po ang mga product po nila galing China. So, ngayon, ang pag-uusapan naman natin mga kabady, ito ang pinaka-importante mga kabady. How good is a whole dump truck? Pag-uusapan pa natin. Basahin po natin mga kabady. Ang mga unit ng Howo dump truck ay ilan sa mga pinaka-maaasahang sasakyan. So, maaasahan ba natin yung sasakyan natin na Howo truck? Maganda ba ang Howo truck? So, ayan mga kabady, maaasahang sasakyan na mabibigat. Yun po ang Howo truck mga kabady. At hindi lang yan mga kabady. Ayan, tungkulin na lumabas sa China. So, galing sa China po yan mga kabady. Ang kagagawa ng truck na Sinotruk ay nagdadala ng unang truck na mabigat na tungkulin sa bahay na pinalaki ng bahay sa pamamagitan ng pagtingin dito. So marami tayong matututunan tungkol sa estado ng paggawa ng truck mula sa bansa ng Silangang Asya. So medyo yung translator po kasi natin mga kabady ay napakalalim ng mga Tagalog na tina-translate niya mga kabady. So kayo na po ang umunawa. Noong 2018, mayroong higit sa 27,000 mga truck ng Sinotruk kabilang ang mga unit ng dump truck ng Howo na ibinibinta sa ilalim ng auto financing. Ang pagtaas ng binta na ito ay maipapaliwanag lamang ng isang pagtalon sa pagtitiwala ng mga mamimili sa tatak habang nagpapabuti ng kalidad ng kanilang pagbuo. Maaari rin itong maging totoo sa iba pang mga tagagawa ng truck ng Chino tulad ng Dongfeng na nakakita ng higit sa 186,000 mga unit ng medium duty na mabibigat na tungkulin ng mga truck na naibibinta. So ayan mga kabady, ang 27,000 na truck na naibinta noong 2018, sumarami yan mga kabady. Ibig sabihin yan, marami nang nagtitiwala sa Howo truck mga kabady. So ang tanong natin, gaano ba kaganda ang Howo truck? Ito na ang kasagutan mga kabady. Umabot na sa ganyan karami ang bumibili dahil sa kanilang pagtitiwala sa tatak o truck na ito mga kabady, yung Howo truck. So ibig sabihin, in short, maganda mga kabady. So ayan po mga kabady. So yun na nga mga kabady, siguro naman ay nasagot na ang mga katanungan ng iilan nating mga kabady dyan na kung saan ba galing talaga ang Howo truck o maganda ba talaga ang truck. So pinaliwanag ko na po yun sa inyo kanina mga kabady. Ganyan po ang pagtitiwala ng ibang mga buyer ng truck sa Howo truck. So ito mga kabady ha, hindi po ito endorsement, wala po kaming pinag-usapan. Inawa ko lang ang video na to at nabanggit ko ang kagandahan ng truck na Howo truck at kung saan galing yung Howo truck. Wala pong kinalaman at wala po kaming komunikasyon ng Howo truck. Kumbaga, ginawa ko lang tong video na ito para sa aking content, para magkaroon po tayo ng video. So wala po kami, hindi po to promotion, hindi po to sila pinopromote, pero halatang-halata naman mga kabady na marami na talaga ang gumagamit ng Howo truck. So ayan mga kabady, sana nakatulong ito sa binabalak mo, kung ano ba yung mga binabalak. Bibili ka ba ng sasakyan? So ito sana nakakatulong na naman ito sa inyo mga kabady. So ganyan po ang Howo truck, galing sa China. Makarating na dito yung mga iilan sa mga produkto nila ng mga truck. Nandiyan yung 371, 3E3, 420 HP, yung mga ganyang mga makina mga kabady, nakikita na natin ngayon dito sa Pilipinas. Marami na rin mga kabady. So yun na nga, kung nagustuhan mo ang video na ito mga kabady, pwede bang makahingi sa iyo ng like, comment, and share. Kapag kung sakaling na i-subscribe mo na yan mga kabady, maniwala kabady, may darating sa iyo na good luck. Dahil nakakatulong ka na sa akin, nakakatulong ka na sa iba, na ating mga kabady dyan na nagtatanong kung saan galing ba yung Howo na yan, ano ba klaseng Howo na yan. So yan na po pagkakataon mo mga kabady, i-subscribe mo na, like, comment, and share. Kapag hindi mo na i-subscribe yan mga kabady, kita mo yan, si Kohol, yan ang tabi mo mamayang gabi. Joke lang po yun mga kabady. So hanggang dito na lang, maraming salamat. Seryoso po mga kabady, please subscribe and hit the notification bell para maging updated ka po sa mga video na aking gagawin. Dahil sa kalikutan ng ating isip, marami po tayong magagawa content na katulad nito. So hanggang dito na lang po mga kabady, maraming salamat po sa panonood. At huwag po natin kalimutan mga kabady, at lagi ko itong sinasabi po sa inyo, bawat biyahe natin, tumawag muna doon. Alam mo na kung sino yung mga kabady, yun nga, God first mga kabady. Bye-bye ulit mga kabady, at see you sa next vlog po natin. Kung sakaling bibili ka man mga kabady, may ipiflex po ako dyan na pwede kayong bibili doon. So merong Luzon, Visayas at Mindanao. Howo! Ang tagal-tagal ko na pong gumawa ng mga tutorial about sa Howo. Baka naman! So hanggang dito na lang mga kabady, maraming salamat po sa panonood. Bye-bye mga kabady. Check the mic and make sure it sound right, boys.